At sa mga kabarangay ba, masulday mi ba, tanawan ninyo kinsay among nasa likod ng kapitan mo ba si Kuya Tax ni ambis kayo tinanawan ba, kaya nangita ni siyang isda o basa napitang dagkan kayong isda, di ba? O tanawa, padong dahil sa Kanigaw, mani among tourist pa din sa among lungsod sa Matalom, Kanigaw Island, kani kayo ni mga turista din di ba, o nga tumipadulong managat, kaya naghan ko kayong isda. Isda nga lagmi kayo, mga presko kayo ba? Tanawa. Unya, nilunggo na gid mi dapit sa may isla sa Kanigaw, si Kuya Tax ni Muntar na sa sakayan among pambot. Tanawa ni Ron, di ba kisig-kisig yun yung mga isda diyan napita ba? Nah, tanawa Kuya Tax, veterans kayo ni mananagat. So, mga kadagat kadagat mo yun. Oh, grabiha na, uy. Naku ka na bay. Adakuha na dong, uy. Ah, suma na Kuya Tax, naku kay na. Lak, grabiha na, uy. Paldo. Kasi pangalan ng isda, Kuya Tax. Labasan.